Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bador. Taong 1988, walang eksaktong lugar. Noong mga panahong ito, kakatapos lang ng kasal ni Bador. Buntis noon ang kanyang kinakasama, kaya para hindi mapahiya ang mga magulang nito, wala siyang nagawa kundi yon ay pakasalan. Hindi niya tipo ang babae at halos ilang buwan pa lamang din silang magkakilala. Pero syempre, dahil sa panguudyok, napilitan siyang pumasok sa buhay pamilya kahit hindi pa siya handa. Inakala niya nung una, magiging maayos din ang lahat, pero 1 linggo pa lamang ang lumipas, hindi niya nagustuhan ang ugali nito. Madalas sila noong mag-away dahil sa kawalan ng pera at makakain, kaya para makaiwas, palagi niyang iniiwan ang kinakasama niya ng mag-isa sa bahay nila. Yon ang paraan upang makaiwas sa gulo. Ngunit ang hindi niya alam, yun din pala ang mitya para makapasok siya rito. Lingid sa kaalaman ni Bador na sa tuwing iniiwan niya ang kanyang asawa, hindi rin pala yun kumakain. Hanggang sa dumating ang isang araw na bigla na lamang itong nagkasakit. Ang kaso lang, imbis na tulungan niya ito, muli niya yung iniwan dahil sa hindi nila pagkakaunawaan. Kaya kinahapunan pagka-uwi niya, nadatnan niya itong patay na. Sinubukan niya pa yung isalba pero huli na ang lahat. Kaya imbis na humingi ng tulong sa mga magulang niya, napaupo na lamang siya sa isang sulok habang hagulgol na umiiyak. Takot na takot siya noong mga sandaling yon, dahil sa hindi niya alam kung ano ang kanyang sasabihin sa mga magulang ng kanyang asawa. Nakakasiguro rin siyang magagalit ito sa kanya, at ang mas malala pa, baka saktan siya nito sa oras na malaman nito kung ano ang kanyang mga pinaggagawa. Kaya naman para siya ay maliwanagan, minabuti niya munang kausapin ng kanyang ama ukol sa kanyang problema. Nang marinig naman ito ang kanyang sumbong, maging ito man ay walang ideya sa kung ano ang sasabihin sa kanya. Napakalalim na rin ang mga iniisip nito hanggang sa napilitan na itong magsalita. Ayon sa tatay niya, kailangan na niyang ipaalam sa mga magulang ng kanyang asawa ang totoong nangyari dahil sa sandali na tumagal pa ito, mas lalo ring lalaki ang kahaharapin nilang sigalot. Mariin din itong inilahad na kung magagawa niya yon ng butas mas mainam. Ang importante, matakasan niya ito dahil wala na rin naman siyang magagawa upang ito ay maituwid pa. Nang marinig naman ni Bador ang sinabi ng tatay niya, dali-dali naman siyang sumang-ayon. At kahit hindi pa tapos ang kanilang pag-uusap, nagmadali na siyang tumungo sa bahay ng mga magulang nito. Ang kaso lang, pagdating niya ng bahay, nadatnan niya ang magkakamag-anak na nakaluhod malapit sa bandang pintuan habang nakasuot ng itim. May mga dala-dala rin yung kandila na kahit may liwanag pa ang araw, tila bang wala yung pakialam sa mga taong makakasilay sa kanila. Paglapit niya sa mga ito, agad namang humarap sa kanya ang padre de pamilya. Bagaman halata ang galit nito sa mga mata, nakapagtatakang hindi yun basta-bastang nagsasalita. Literal na hinayaan siya nito upang maisaad niya ang nilalaman ng kanyang puso. Kaya naman ang mapansin nito ni Bador, di na siya nagdalawang isip na aminin ang lahat ng pangyayari sa kanyang pamilya. Habang inilalahad niya ito, pahagulgul siyang umiyak upang maging kapani-paniwala ang mga rason niya. Ngunit nang marinig ito ng lahat, bigla siyang napatahimik nang maramdaman niya ang pag-angil ng ama nito habang seryoso sa kanyang nakatitig. Sa puntong yon, unti-unti na siyang nakaramdam ng kilabot na parabang ang kutob niya, alam na nito ang totoong nangyayari sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan na itong lumapit kasabay ng pag-uwika nito ng, "Ramdam ng ama ang totoong nangyari sa anak niya. Ay, sigurado ka ba sa mga sinasabi mo, Bador?
kinasusuklaman namin ng mga sinungaling. Kaya kapag nalaman kong nagsisinungaling ka, hindi lang ikaw ang madadamay sa problemang ito, kundi pati na rin ang lahat ng taong nakapaligid sa'yo. Pagkarinig niya sa sinabi nito, bigla siyang kinilabutan sa puntong ramdam niya ang panginginig ng kanyang mga buto. Bahagya rin noong nablangko ang kanyang isipan, kaya inabot siya ng ilang minuto bago siya tuluyang makasagot sa sinabi nito. Pagbalik ng kanyang lakas, wala pa rin siyang tigil sa kakaiyak habang sumasagot dito ng, "Puntahan na lang ho natin si Mayang. Alam ko hong kanina niya pa kayo hinihintay." Pagkasambit niya ng mga katagang ito, nagmamadali namang umalis ang pamilya. Di na rin siya nito pinansin na para bang wala itong pakialam sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makabalik na sila sa tahanan, doon bumungad sa mag-anak ang labi ng kanyang kinakasama. Bago nila yon kunin, nadatna niya itong may kung ano-anong inuusal sa loob ng bahay. Panay din ang paglapit nito ng kanilang tenga sa bibig ng labi na para bang meron ito roong pinakikinggan. Nakakagulat man ang mga pangyayaring yon, pinili niyang wag na lang itong pansinin. Para sa kanya, wala namang kakaiba sa mga kinikilos nito, pero nagkamali siya. Lingid sa kaalaman ni Bador na ang nasilaya niya noon ay ang tinatawag na bulong ng patay na malimit ginagamit ng mga mangkukulam. Ito ang kanilang pamamaraan para malaman ang huling mensahe ng kanilang mga kapamilya. Yun din ang pinanghahawakan nila upang matukoy ang mga salaring pumatay sa mga ito. Matapos naman yung gawin ng mga kamag-anak ng kanyang asawa, agad na yung umalis bit-bit ang bangkay. Sinubukan niya pa noong sumunod pero ang padre de pamilya na mismo ang pumigil sa kanya. Ayon dito, hindi na siya marapat na sumunod dahil sa mga sandaling yon wala nang namamagitan sa kanila. Ibig sabihin, hindi na siya nito itinuturing na pamilya. Mariin din itong inilahad na labis itong nagagalit sa kanya dahil sa ginawa niyang kawalang yaan sa nag-iisa nitong anak na babae. Nang marinig naman ni Bador ang sinabi nito, doon na siya nawala ng ganang magpumilit at sumunod. Batid niya na may kutob na ang pamilya nito, kaya para wala ng gulo, minabuti na lamang niyang hayaan ang mga bagay-bagay. Inakala niya na yun na ang pinakamadaling paraan para makalabas sa gusot na kanilang ginawa. Pero ang hindi niya alam, yun pala ang simula ng kanyang kalbaryo. Pagkaraan ng ilang araw, nabalitaan niyang walang nangyaring lamay. Kokonting tao lang din ang nakakaalam sa pagkawala ni Mayang na siya namang ikinagulat ng mga ito. Ang kaso lang, dahil sa takot nito sa pamilya ng kanyang kinakasama, kung kaya't hindi nila yon ipinakalat sa baryo. Personal din siyang sinadya ng isa sa ama ng kaibigan niya upang balaan patungkol sa totoong pagkatao ng pamilya ni Mayang. Hapon ng Biyernes nang bumisita ito sa kanilang tahanan, kung saan nataong naroon din ang kanyang ama. Pagsilay nito sa kanya, dali-dali siya nitong pinapasok habang panayang pagmamasid nito sa paligid ng bahay nila. Nung mapansin ito ni Bador, agad naman siya roong sumunod sa kadahilan ng ramdam niya ang masamang hangin na dala-dala ng kakilala nila. Pagsarado nito ng pinto, agad nitong pinaalis ang kanyang mga kapatid at ang nanay niyang tahimik na nagmamasid sa may bandang kusina. Nang masiguro na nitong walang makakarinig sa kanila, dito na yun humarap, kalakip ng paglahad nito ng mga bagay na agad na nagpatayo sa kanilang mga balahibo. Ayon sa kakilala nilang yon, walang nangyaring burol sa labi ng kanyang asawa dahil sa galit ng pamilya nito. At noong mga nagdaang araw, hapon-hapong may mga bumibisitang tao sa bahay ng ama ni Mayang. Inakala nila na wala lang yon, pero makalipas ang 3 araw, dito na sila nagsimulang magtaka. Yung mga tao kasing pumapasok sa loob ng bahay, nakapagtatakang hindi na nakakalabas pa.
At ang mas nakakagulat sa lahat, palagi na ring nakasara ang tahanan na parabang wala na roong naninirahan. Madalang na ring lumabas ang ama ni Mayang, ngunit kapag nakikita nila ito, kapansin-pansin ang pamumutla ng mukha nito. Palagi na ring blanko ang mga mata ng ama na tila bang naglalakbay ng napakalayo ang wisyo nito. Kaya naman ang masipat yon ng kanilang kakilala, hindi ito nagdalawang isip na lumapit. Pero nung makausap niya ang lalaki, may isang kakaibang pangyayari ang naganap. Habang nagsasalita ito, aksidente nitong nasilayan ang anyo nitong parehas sa demonyo. Kaya naman imbis na humaba pa ang kanilang mga pinag-uusapan, minabuti na lamang nito na manahimik at umalis ng hindi nagpapaalam. Magmula noon, nilayuan na niya ang ama ni Mayang sa takot na baka muli na naman niyang masilayan ang kakaiba nitong anyo. Dagdag pa nito na may naaamoy itong kakaibang rason ukol sa hindi paglabas ng mga bisita nitong pumapasok sa tahanan. Hindi posibleng naghahanda rin ng pamilya para gumante sa taong alam nilang may sala sa pagkamatay ng anak nila. At yun ay walang iba kundi itong si Badur. Nang marinig niya ang sinabi ng lalaki, hindi siya kaagad nakapagsalita. Para sa akin lang, Badur, ha? Ikaw talaga ang pakay ng mga ito. Hindi ko alam ang nangyari. Pero syempre, bilang asawa ka, kasalanan mo ang lahat ng yun. Kaya kung ako sa'yo, mag-iingat ka. Mapanganib ang mga susunod na araw at anuman ang binabalak ng pamilya nila. Naniniwala ko na hindi ito makakabuti para sa inyo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad naman yung umalis. Marami pa sana siyang itatanong pero nakapagtatakang hindi na yon nakinig pa. Paglabas naman ng kakilala nila, agad naman silang napatahimik ng tatay niya. Maigi nilang pinag-usapan ng mga bagay-bagay nang sa gayoy magkaroon sila ng ideya ukol sa mga sinabi nito. Ang kaso, kahit anong gawin nila, sadyang hindi nila yon maunawaan. Bukod kasi sa wala silang ideya sa lihim na karunungan, masyado ring bago sa kanila ang tungkol sa mga ganoong uri ng nilalang. Lumipas ang araw na yon, naging normal naman ang lahat. Ngunit pagtungtong ng sumunod na araw, bigla naman silang nagimbal matapos nilang mabalitaan ang pagkamatay ng taong nagsumbong sa kanila noong nagdaang hapon. Ayon sa mga nakakita, pinasok ito ng mga kakaibang nilalang sa kasagsagan ng gabi. Hindi nila gaanong maaninag ang mismong anyo ng mga nanloob sa kadahilan ng bukod sa madilim ang paligid, literal na kakulay din ang mga ito ng uling. Basta ang mga napansin nila, umaatungal ang mga ito habang tumatakbo papalayo. Kakaiba rin ang kanilang pagkilos na parabang hindi yon mga ordinaryong tao. Dagdag pa ng mga ito na, base sa nakita ng mga albularyo, grupo ng mga aswang ang pumatay dito. Ang hindi lang nito alam ay sa kung saang lahi ito napapabilang. Matapos naman nilang malaman ang tungkol sa pangyayari, hindi nila maiwasang matakot. Naisip nila Badur, sila na ang susunod dahil wala namang ibang kinagagalitan ang mga ito, kundi siya at ang kanyang pamilya. Kaya naman bago pa mangyari ang mga karumal-dumal na bagay, naglakas loob siyang makipag-usap sa ama ng kanyang yumaong asawa. Nagbabakasakali siya sa kanilang pag-uusap, mauunawaan niya ang tunay na motibo sa pagkamatay ng taong nagsumbong sa kanila. At nang maisip niya ang ideyang yon, hindi na siya humingi ng kahit na anong payo mula sa kanyang ama. Nagmamadali siya noong umalis sa kanila para bisitahin ang tahanan ng pamilya. Pagdating niya sa lugar, wala naman siyang nakitang kakaiba. Normal ang lahat na tila bang isang ordinaryong pamilya ang naninirahan sa bahay na yon. Ngunit habang papalapit siya, dito na unti-unting nagbabago ang mga nararamdaman niya. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, sa bawat paghakbang niya ay merong nagmamasid sa kanya.
Nakakabahala man ang ganoong pakiramdam pero hindi niya yun pinagtuunan ng pansin. Sa isip-isip niya kasi, mas importante na makausap niya ang ama nito. Kaya wala siyang balak na tumigil hanggat hindi niya pa yon nagagawa. Maya-maya pa, nang makalapit na siya sa pinto, marahan naman siyang kumatok dito habang tinatawag ang pamilya ng taong hinahanap niya. Yun nga lang, sa ilang beses niyang pagkatok, tila bang wala roong dumidinig. Pero imbis na umalis, pinili niyang manatili hanggang sa dito na lumabas ang ama ng dati niyang kinakasama. Pagpang-abot ng mga tingin nila, dali-dali itong lumapit sa kanya habang bakas sa pagmumuka ang matinding galit. Nang magkaharap sila, nanatili pa rin itong nakatitig sa kanyang mga mata, kasabay ng pagtanong nito ng, "Bakit ka pa bumalik? Ano ang sadya mo?" Wala naman ho akong importanteng sadya, Manay Juan. Ang sa akin lang ho malaman kung may galit pa ba kayong lahat sa akin. Nanunumpa ho ako sa inyo. Wala akong alam sa pagkamatay ng anak ninyo. Ang tanging naging pagkukulang ko lang ho, hindi ko siya nababantayan sa tuwing nagtatrabaho ako. Sagot naman niya rito. Ngunit nang marinig ito ng ama ng dati niyang kinakasama, napangisi lang naman ito habang dahan-dahang inilalapat sa tipak ng isang kahoy ang matatalas nitong kuko. Pagbaling nito sa kanya ng tingin, agad naman itong sumagot ng, "Masamang manumpa lalo na kung alam mo na ika'y nagsisinungaling. Huwag ka nang magdahilan pa, Bador, dahil alam ko na ang lahat ng pinagdaanan ng aking anak bago siya malagutan ng hininga. Hindi ako papayag na manatiling buhay ang may sala, kaya anuman ang mangyari sa kanila, bagay lang ito at tama. Umuwi ka na. Nasusuka ko na makita ka." Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla na lamang itong nag-usal hanggang sa nagsimula ng kumilos ang katawan niya nang wala sa kontrol. Dahil dito, kung kaya't puwersahan siyang lumakad papalayo kahit gusto niya pa yung makausap. Pagbalik niya sa kanilang tahanan, tsaka pa lamang nawala ang kakaibang pakiramdam. Gulat na gulat siya noong mga sandaling yon dahil ang akala niya merong demonyong nagkokontrol sa katawang lupa niya. Pagkalahad naman niya nito sa kanyang ama, maging ito man ay halos hindi makapaniwala. Ngunit sa kabila ng ganoong sitwasyon, tila bang hindi pa rin sila naaalarma. Inakala kasi ng tatay niya na isang simpleng problema lamang ang kinakaharap nila, kaya naman hindi sila noon nakapaghanda. At sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, dito na nga nangyari ang kauna-unahang pagpaparamdam ng mga nilalang. Ayon kay Bador, bandang 10:00 na ng gabi nang magising sila dahil sa sunod-sunod na pag-alulong ng mga aso. May mga narinig na rin sila noong umaatungal sa labas ng bahay na parabang meron doong nag-aaway-away. Dala ng kuryosidad, agad naman silang bumangon ng kanyang ama para magmasid sa labas ng bahay nila. Ang kaso, sa ilang minutong pagtinginan nila rito, wala naman sila roong nakita. Lahat ng nangyayari sa labas ay normal hanggang sa mabaling ang ulirat niya sa bahay ng minsang pinagtirahan nila ng namatay niyang asawa. Pagsilay niya rito, bumungad sa kanya ang isang nilalang nakawangis ng tao na nakaupo sa itaas ng bubong nito. Wala yung saplot, tapos namumula ang mga mata nito. May dala-dala rin yung tabako na halos segundo nitong niyuyup-yup. Matapos naman niya yung masilayan, biglang umangil ang nilalang kasabay ng mabilis nitong pagtakbo papalapit sa bahay nila. Pagdating nito sa harapan ng pinto, walang habas itong sinuwag ng nilalang hanggang sa maramdaman nila ang pagyanig ng buong bahay. At habang nangyayari ang ganoong kaganapan, panayang pagsigaw nito sa kanyang pangalan na parabang kilalang-kilala siya nito. Nang marinig naman yon ni Bador, nagdulot ito ng matinding takot sa kanyang katawan.
Kaya naman sa mga sandaling yon, kahit may hawak na siyang sundang, hindi pa rin niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Maya-maya pa, paglapit ng kanyang ama, tsaka pa lamang bumalik ang ulirat niya. Dito na rin niya naririnig ang mga sinisigaw nito na kani-kanina lang ay halos wala siyang maintindihan. Bator! Anong ginagawa mo dyan? Hinihintay mo bang makapasok ang demonyong yan? Bilisan mo na! Lilikas tayo sa bahay nila Lando. Pagkasambit nito ng mga kataga, tsaka pa lamang pumasok sa kanyang isip ang kanyang mga kapatid. Kaya naman kahit punong-puno ng takot, hindi siya nagpataig. Pagdating niya sa sala kung saan naroon ang mga ito, dali-dali naman niya yung hinawakan para gabayan patungo sa likod ng bahay nila. At pagdating naman nila noon sa isang maliit na pinto, agad naman nila itong binuksan para makatakas. At ilang segundo lang pagkatapos nito, tuluyan na ring nakapasok ang nilalang. Malayo na sila nang halughugin nito ang kanilang tahanan, kaya naman hindi na sila nito nagawang maabutan. Maya-maya pa, nang marating nila ang bahay ng kaibigan ng kanyang ama, agad naman sila nitong pinatuloy. Pagsarado nito ng pinto, dito nila inilahad ang dahilan ng kanilang paglikas. Hindi na sila nagsinungaling pa, para naman kahit papaano maunawaan nito ang totoong nangyayari sa kanilang pamilya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mailahad na nila ang lahat ng bagay na kinakailangan nitong malaman, agad sila nitong inabisuhan na lumapit na sa albularyo. Ayon kay Tio Lando, hindi na normal ang nangyayari sa kanila at anuman ang humahabol sa kanila, naniniwala itong hindi yon ordinaryong tao. Alam din ito na hindi magtatapos ang lahat sa gabing yon, kaya kinakailangan nilang mapaghandaan ang mga susunod pa. Pasensya ka na kaibigan ha, pero hindi ako makakapayag na dito pa kayo mamalagi sa mga susunod pang gabi. Marami tayong pinagsamahan, pero sa puntong ito, hindi na kita matutulungan. Bahala ka na mag-isip sa dahilan ko. Basta ang sa akin, pinoprotektahan ko lang ang sarili kong pamilya. Wika ni Lando matapos nitong mailahad ang parte niya. Nang marinig naman yon ng tatay niya, hindi na ito tumutol sa ibig nitong mangyari. Bilang pamilyadong tao kasi, alam niya na mas mahalaga dito ang kaligtasan ng bawat isa sa kanila, higit sa anumang bagay. Pagsang-ayon ng tatay niya sa gusto nitong mangyari, taus-puso naman yung nagpasalamat. Matapos nun, agad naman sila nitong binigyan ng matutuluyan upang makapagpahinga na sila hanggang umaga. Kinabukasan, maaga pang nagising ang pamilya. At kagaya ng napag-usapan ng tatay niya at ng kaibigan nito, hindi na sila roon nagtagal pa. Pag-alis naman nila ng bahay, agad silang bumalik sa kanila upang matingnan ang iniwan ng nilalang. Ngunit nang masilip nila ang loob ng kanilang tahanan, nakapagtatakang wala silang nakita roong kakaiba. Lahat ng gamit nila parang hindi pinakialaman, at ang tanging nakita lamang nila roong kakaiba ay ang tumpok ng suka na nakakalat sa buong paligid. Napakabaho nito, sa puntong pagpasok mo pa lang sa entrada, maaamoy mo na ito. Mas lalo ring lumakas ang baho ng mga suka nung sinubukan na yung alisin ng tatay niya. Kaya imbis na manatili sila sa loob, napilitan ang mga kapatid niyang lumabas para makalanghap ng sariwang hangin. At habang nagpapahinga ang mga ito, naging abala naman sila sa paglilinis hanggang sa unti-unti nang nawala ang kakaibang amoy sa loob ng bahay. Kinahapunan, nang medyo libre na ang oras nila, tsaka pa lamang sila lumapit sa manggagamot. Mabuti na lang wala itong pasyente noong mga araw na yon, kaya napakiusapan nila ito na pumunta sa bahay nila. Nang marinig naman yon ng matanda, hindi ito tumutol sa ibig nilang mangyari. Kaya ilang minuto lang ang nakalipas, nakabalik na sila kasama ito. Habang naglilibot naman ang bahay ang matanda,
Pansamantala naging panatag ang mga isipan nila. Inakala kasi nila na yun ang kanilang tagapagligtas. Pero pagpasok nito sa loob, bigla yung tumakbo papalabas na parabang nakakita ito roon ng kung anong demonyo. Nang masipat naman yon ng tatay niya, dali-dali itong lumapit sa matanda para magtanong. Manoy, ano hong nangyari sa inyo? Bakit nagmamadali kayong lumabas? Hindi ho ba kakapasok nyo lang dyan? Takang tanong ng tatay niya. Nang marinig ito ng matanda, isa-isa sila nitong pinagmasdan, kasabay ng pagsagot nito rito ng, may sumpa ang bahay ninyo. Kaya anuman ang pangontrang ilalagay ko rito, hindi e-epekto. Ramdam ko rin ang personal na galit ng mga aswang na ito sa inyo. Kaya nakasisiguro ko na hinding-hindi sila titigil anuman ang gawin ninyo. Ay, alam nyo, marami na akong nakilalang baliw. Pero parang hindi nila kayang pantayan ng kabaliwan yung ito. Pagkasambit nito ng albularyo, agad naman itong inilahad sa kanila na mas mainam na maghanap na lang muna sila ng panibagong tahanan. Dagdag pa nito na, bibigyan sila ng pangontra pero hindi ito tatalab kung ipagpipilitan pa rin nila ang bahay na yon. Kaya naman nang marinig ito ng kanyang ama, nagdesisyon itong manuluyan sa bahay niya. Dahil dito, kung kaya't nalaman nila ang mga susunod na hakbang kung papaano palalakasin ang kanilang mga pangontra. At para makasigurong ligtas sila, inihipan nito ng dasal ang tinuluyan nilang bahay upang hindi yun basta-bastang malalapitan at masisira ng mga nilalang ng kaliwa. Matapos gawin ng matanda ang halos kalahating araw na ritual, doon pa lamang yun nagpaalam sa kanila. Pero bago ito umalis, kabilin-bili na nito na hindi ang mga demonyo ang pangunahin nilang kalaban, kundi ang mga sarili nila. Dagdag pa nito na, iwasan nilang magpadala sa takot dahil yon ang pangunahing nag-uudyok sa tao upang mas malagay palalo sa panganib ang sitwasyon nito. Huwag din nilang kakalimutang magdasal habang patuloy na nananalasa ang mga nilalang sa kanilang lugar. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, tsaka pa lamang ito umalis. 6:00 na ng hapon nung nilisan sila ng matanda, kaya naman pagkalayo nito, dali-dali silang nagsarado. Maya-maya pa, tuluyan ng sumapit ang takip silim. Pagbalot ng kadiliman sa paligid, agad nilang narinig ang alulong ng mga aso, kalakip ng walang katapusang pag-angil ng mga nilalang na tila bang naglilibot lang sa kanilang tahanan. Takot na sila Bador noong mga sandaling yon pero hindi sila nagpatinag. Kaya kahit wala ng katiting na pag-asa, pilit silang nagbabakasakali na malakas ang tangang aral ng matanda. Ilang oras pa ang lumipas, dito na nila narinig ang malalakas na pagkumpas ng pakpak sa paligid. May mga nasisipat na rin silang nilalang na nakatayo sa labas ng bahay habang marahang binabato nito ang pinto gamit ang mababahong putik. Nung makita ito ni Bador, gusto niyang awatin ang mga nilalang pero isa lang ang nasabi ng tatay niya sa kanya. At yun ay walang iba, kundi ang manalangin siya. Kaya naman sa kasagsagan ng gulo, nagdasal sila ng taimtim. At sa hindi malamang rason sa pamamagitan nito, ramdam nilang naitataboy nito ang masasamang mga nilalang. Pagsapit ng umaga, hindi man lang natinag ang bahay nila. Kaya naman dumaan pa ang mga gabi. Ganon at ganon palagi ang kanilang ginawa. Madali yun kung iisipin, pinuno. Pero ayon kay Bador, hindi ito madali, lalo na kung ikaw ang nasa sitwasyon. Minsan kasi habang nagdarasal sila, naririnig niya ang bulong ng dati niyang asawa. Nagmamakaawa ito na buksan niya ang pinto, pero pilit niya itong tinitiis dahil alam niya na kung ano ang mangyayari sa kanila. Sa oras na yon ay ginawa niya. Paulit-ulit din siyang humingi doon ng tawad, buhat sa kanyang mga pagkukulang. Naniniwala si Bador
na malaki ang kanyang naiambag sa biglaan nitong pagkamatay. At kahit punong-puno siya ng pagsisisi, alam niya sa kanyang sarili na hindi yun sapat dahil anuman ang gawin niya, hindi na mababalik ang buhay ng kanyang asawa. Dumaan ang 1 linggo, unti-unti nang humihina ang pagpaparamdam ng mga nilalang. Dahil dito, kung kaya't pilit na nilang ipinagpatuloy ang lahat ng ipinapagawa ng albularyo. Madalas din silang bumisita rito upang humingi ng karagdagang tulong. Bagay na naging daan upang lumakas palalo ang kanilang depensa sa puntong hindi na kayang lumapit ng mga aswang sa mismong bakuran ng kanilang tahanan. Dahil sa pangyayaring yon, mas lalong lumakas ang pananampalataya nila sa taas. Ilang buwan din nilang pinagtiisa ng ganoong sitwasyon hanggang sa isang araw, bumisita ang ama ni Mayang sa kanilang pamamahay. Bakas pa rin sa mukha nito ang matinding galit, kaya naman di na sila gaanong nagpakakampante. At sa kanilang pag-uusap, dito inilahad ng lalaki ang balak nilang pag-alis sa lugar. Gagawin nila ito hindi dahil sa nabigo sila, bagkus gagawin nila ito para makapagbagong buhay. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, muli itong tumitig sa kanya kasabay ng pag-uwika nito ng, "Panatilihin mo ang iyong pananampalataya, Bador. Dahil sa oras na humina yan, babalikan kita at papatayin. Wag na wag mo yang kakalimutan." Nang marinig niya ang sinabi nito, magmula noon naging deboto na siya ng simbahan. Lahat ng paniniwala sinunod niya dahil alam niya sa kanyang sarili na hindi na niya maaatim kung sakaling maulit pa ang mga nangyari. At hanggang sa kanyang pagtanda, ramdam at alam ni Bador kung ano ang kapalit kapag ikaw ay merong purong pananampalataya sa Amang may likha.